Welcome back to my channel, Team Kupo Loves. Nandito po tayo ngayon sa Shrine Hills, Matina. Practice na naman ulit ng ng padjak. Kasi wala pag hindi nagpa-practice, babalik tayo sa uno. Hingil. Kasama ko ngayon yung pinsan ko, si Ramil. Kanina pa kaming 6. Anong oras na ba ngayon? 6 AM nag-start. Ayun, hinihintay ko lumampas. Sabi ko pupunta kami dito sa Bahay Kubo. Ang Bahay Kubo, overview to ng ng Davao. So nag-o-offer din sila ng breakfast. Pero tingnan natin. Ang tagal. Ang bilis kasing pumadyak ni pinsan. Nauna na. Doon tayo paakyat. Diyan. Yan. Paakyat tayo doon. Mamaya ipapakita ko sa inyo ang view doon sa taas. Hala, asa kaya yun? The next ko, hindi ata nabasa. Hindi kasi ako makatawag kasi sun yung SIM card ko, siya naman Globe. Exclusive sun lang, sun smart na to. Pwede ko matawagan, so text lang. Ayun, patay na. Asa na yun? Sana bumalik. Sabi ko wag niyang bilisan. Uy, sandali ha, tumatawag si Aga. Good morning, Davao City. Ganda na sasakyan. Sports car. Andito na tayo sa Bahay Kubo. Ganda. Oh. Ayun si Agaw. Yung sasakyan. Sports car. Ayan, mga cactus. Oh. Ang bikes namin. Ayun ang jacuzzi. Main resto. Si Agaw. May mga sila dito. Dali, go. Ito mga palangga. Oh, ganda ng landscape ng Bahay Kubo. Ayun, may Bahay Kubo din dun sa Ayan. Look at that. Ganda. Ganda ng kanyang motor. Oh. So later na naman ulit mga palangga.
Ayan. Tapos na kaming kumain. So, pauwi na kami ngayon. Salamat sa pagpanood ninyo mga palangga. Good morning.